Okay, uh, welcome back mga boss ano sa aking YouTube channel mga boss. So, ang ibabahagi naman natin ngayon is kung paano ba natin mapapanatili na ang buhay ng ating battery ano, kung paano ba sa tatagal na hindi tayo agad palit ng palit ano mga boss. So, 'yun ang ibabahagi naman natin ngayon. O, alam naman natin abang tumatagal ang battery lalong nagmamahal ano so para makatipid tayo mga boss itong paraan na to napakadali lang walang kahirap-hirap mga boss kailangan lang ng konting sipag no so lahat naman basta motorang usapan eh. talagang maalaga tayo sa mga motor ano likas na sa mga pinoy yan. Although, hindi naman lahat. Meron naman yung basta na lang gumamit. Gamit na lang ng gamit ng motor, ano? hindi marunong mag maintenance so paano nga ba natin mapapatagal ang buhay ng ating battery mga boss ano? so meron ako dito ng dalawang battery so matatagal na to pero gumagana pa rin maganda pa rin yung stock nya ng kuryente no so ang gagawin lang natin dyan mga boss is kukuha lang tayo ng brass ano? Bawa itong brass na to mga boss. So pag nakita nyo may corrosion niyan, yung puti-puti mga boss. Kuha lang kayo ng tubig o sabon, sabunan yung ganyan, brasin nyo. Kabila para matanggal yung kanya no, yung corrosion niya mga boss. So isa rin kasi yon na kasira ng ating kuno ano? ng ating battery. So pag may corrosion yung ating battery, yung kuryente niya is hindi maganda yung daloy ng kuryente mga boss ano so pagka nahugasan nyo na mga boss natanggal nyo yung corrosion niya patuyuin nyo pagkatapos pwede nyo lagyan siya ng WD-40 mga boss ano sprayan nyo siya pag tuyo na kasi ang WD-40 ayan o so may nakalagay naman yan dyan mga boss ano ayan o stop is eh, no? drives out moisture uh, clean and protect pwede rin siyang panlinis nyo mga boss pwede rin yung direct na spray na yan dyan so may terminal nyo sa kanyo brasin matatanggal yan mga boss pwede to so kung wala naman kayong WD-40 sa bahay nyo mga boss meron akong video dyan ng ginamit ko is petroleum jelly mga boss pwede rin yon mga boss mas maganda yon petroleum jelly Maganda rin tong WD-40 Mamili lang kayo mga boss kung alin yung meron kayo. So yung petroleum jelly dyan, may video ako dyan mga boss. Tingnan nyo sa aking playlist. So yung link ng video, talagay ko na lang sa description. na ah, visit nyo na lang doon mga boss. Ano? So ang WD-40 mabisang one din to. Mahusay din na panlinis. At saka po, protektahan niya, no? Hindi rin siya nagkakaroon ng corrosion, mga boss kung meron naman kayong dielectric grease tawag nun pwede naman yon mga boss kung meron kayo nung so ito na yung tanong mga boss bakit nga ba nasisira ang ating battery ano mga boss unang una kaya nasisira yung battery natin lalo na yung mga ditubig na battery mga boss na papabayaan natin na natutuyuan ng tubig so hindi natin napapansin mga boss drive lang tayo ng drive dapat sinicheck din natin mga boss ano So, pag nagwawashing kayo, mga boss, i-check nyo na, syempre. Eh, pag bago pa naman yung battery nyo at bago yung motor nyo, kahit hindi nyo muna i-check. Pero, pag medyo may katagalan na, mga boss, so, mag taon na, dapat i-check nyo na rin yan para hindi siya lagi natutuyuan ng tubig, ano. You know? Saka, dapat yung kwan nyo, mga boss, yung tornilyo natin dito, mga boss, may may connection yan negative positive kailangan nito mga boss kailangan yung connection nito dapat mahigpit din hindi yun siya yung maluwag so pagka maluwag siya mga boss siya na rin yun hindi masyado na charge yung ating battery mga boss ano persado yung ating battery So, kailangan mahigpit siya. wag naman yung sobrang higpit na masisira. Basta yung mahigpit na alam nyo na mahig... wala na siyang sasagad pa. No? Higpitan natin mga boss. Para maganda yung kapit ng kuryente sa ating battery. So, meron pa rin tayo dito mga boss na pag ang ating regulator mga boss is nasira naman yan. So, isa rin ito na nakaka na nakakasira sa ating battery. Siyempre, mapapansin nyo, pag sira ang regulator nyo, lulobo ito, no? Lumulobo yung battery nyo, nag-overcharge siya. So, kailangan din na mumonitor nyo yung charging system ng motor nyo, mga boss. So, pag nasira ito, mga boss, natural na malakas yung kuryente na papasok sa ating battery, mga boss. Pwede rin yung mga bumbilya natin. sa uh, sasabog siya, no? kasi nga sa overpower, overcharge lalo pag nagbiyahe kayo ng malayo tapos sira yung rectifier umaabot ng 18 volts so nag overcharge to ating battery kaya sa sumasabog mga boss ano so nakakaapekto pa rin pag sira yung ating regulator kaya dapat namumonitor natin ito saka mas magandang advantage na rin kung may mga voltmeter kayo sa motor nyo ano mas na mo nyo kung yung kuryente ng ating mga ng ating charging system mga boss. So meron ako diyan na video. Ginamit ko lang is voltmeter kung paano mag-test ng ating regulator sa stator ano sa so, pamamagitan ng ng voltmeter. So isa pa ring dahilan mga boss kaya nasisira agad yung ating battery, yung ating stator mga boss. Lalo pag sira yung stator natin, laging lubat yung battery natin mahina yung oriente na pumapasok sa battery persado pa rin yung battery natin mga boss ano lagi siyang lobat nasasanay na laging lobat mga boss so parang yung battery ng motor mga boss parang battery lang na cellphone yan mga boss ano kung lahi na lang na laging lobat hindi rin maganda no so pag na overcharge naman yung cellphone natin napabayaan natin na na charge lumulobo naman yung battery pwede pang sumabog mga boss So, kaya napakahalaga ng charging system ng motor sa ating mga battery, no? Sa ginagampanan ng charging system. So, pagka nagkaroon ng diferensya yan, mga boss, itong dalawa na to, regulator stator nyo, so, makaka yan sa ating battery, mga boss. Kaya humihina yung lifespan niya, no? So, yung kwan naman, yung meron mga disposable talaga, mga boss, na hindi naman siya nalalagyan ng tubig na. Ang gawin niyo lang doon mga, mga boss, para natitingin niyo lang na malinis 'to, yung mga terminal niya mga boss ano. Tagyan niyo ng katulad nito, WD-40. Kahit saan naman shop 'to meron ano, makakita kayo niyan. Petroleum jelly, pwede rin 'yon mga boss, kahit saan naman butika meron 'yan mga boss. So, linisan niyo lang para tumagal yung buhay niya no. Kasi yung may mga motor talaga mga boss na yung sa mga box niya no. Natatakpan na yung battery niyo kaya hindi niyo na monitor. Hindi minsan tinatamad na tayong tanggalin yung takip niya. Saka na lang natin itetest, i-check kung mahina yung ating starter, ating mga ilaw ano. So meron pa akong may dadagdag mga boss diyan ano. So kung may langis kayo, kahit hindi ganitong klase ng mga boss yung mga pang change oil natin o yung pinag change oil na natin pwede naman yan mga boss punasan nyo lang ng konti dito ano para matanggal lang yung hindi lang siya magkaroon ng corrosion ano yung mga terminal na ganyan mga boss so wag nyo lang lalagyan ng grasa ito katulad nito kasi yung grasa mga boss tumitigas yan eh prone din ng kanya ng corrosion yan mga boss kung langis, kung anong meron kayo, ito langis. Lagyan nyo lang yung sa basahan o lagyan nyo lang ng direkta na ganyan. Tapos punasan nyo lang ito yung basahan. Ayan, ano? Ganun lang paglalagay nyan, mga boss. So, kung meron pa kayong mga ibang paraan dyan, kung paano natin mapamanatiling yung buhay ng ating batteries, tumagal siya, comment nyo lang sa baba, no? para mabasa ng mga iba no mabasa ko na rin mga boss so ganun lang naman tayo dito mga boss ano palitan tayo ng kaalaman mga boss ano i-comment nyo dyan matuto, matuto tayo kung may madadagdag pa kayo so ganun lang mga boss ano sana yung meron naman tayong basic napakasimpleng paraan lang para mapanatili natin tumagal ang at buhay ng ating battery So ganun lang mga boss. Ah maraming maraming salamat ano lalong-lalo lalo na sa mga subscriber ko diyan. Maraming maraming thank you sa inyo no. Kung bago ka pa lang sa akin channel, so subscribe ka na, click mo na rin 'yung not notification bell para updated ka lagi pag may lalabas akong bagong video. So gano lang mga boss. Ah maraming maraming salamat.